Online seller ng mga tanim ang 34 anyos na si JJ Abdullah ng Barangay San Juan, Iriga City, Camarines Sur. Green thumb mang ituring ng mga kakilala, alam niyang marami pa siyang dapat matutunang mga paraan para lalong lumawak ang kanyang kaalaman bilang certified plantito. Kaya nang malamang may urban and rural gardening training ang City Agriculture Office, Public Employment Service Office at TESDA, agad siyang nagrehistro sa barangay para dito, lalo't libre naman. Tinuro sa amin yung paggawa ng carbonized rice hull. Initially, bumibili talaga ako ng carbonized rice hull. Aside doon, yung mga organic pesticides and fertilizers na kung saan mas helpful siya sa environment. Sumali rin sa libreng gardening training ang barangay kagawad na si Francia Lopez na isa sa natutunan ang paggawa ng mga recycled flower pots. Pera pa dyan, igwa pa akong mga nanoodaan na mga itong mga bago-bagangon niya na mga self-drainage, na mga pag-water ng plants, yun po. Nasa 32 residente ng Barangay San Juan ang dumalo. 2 days po ito. Sa first day is mayroon tayong churi. I-orient namin kung ano ang gagawin doon sa second day. Pwede na lang itong gawin kasi wala silang mga malalawak na lupain. Maski sa hindi ng mga sa kanilang pagod nila, sa mga bakod lang nila, sa mga terrace nila, sa mga rooftop nila, advisable po ito. Pwede na lang itong gawin kasi wala silang mga malalawak na lupain. Maski sa hindi ng mga sa kanilang pagod nila, sa mga bakod lang nila, sa mga terrace nila, sa mga rooftop nila, advisable po ito. Ayon sa coordinator ng Community Training for Employment ng TESDA at OIC Manager ng Iriga Peso na si Nestor Awa, bukod sa tanggalin ang stress, layon ng programa na matulungan ang mga Irigenyo na maging produktibo pa rin ngayong may pandemya. Tanganing matawan ta nin oportunidad itong mga kababayan ta sa Iriga, lalo na ngunyan na panahon nin pandemic, ma-divert ang sa indang atensyon, mahali ang stress, mahali ang kapagalan. Pag ina ko kaya, so knowledge ko, sapat na sa pagtatanim. Buko pa pala rin. Dapat nating maturan ka kadaklan. Sa gitna ng pandemya, magpapatuloy ang pagpunta sa mga barangay ng Iriga ng City Agri, Peso at TESDA para magsagawa ng kaparehong libreng training. Maaari namang makipag-ugnayan sa kanila ang non-government organizations na nais magsagawa ng ganito.